Last May 16 ay pumunta kami ng asawa ko sa Legazpi Grand Central Terminal upang doon mag-book ng ticket pabalik ng Maynila. Ang kaso pagdating namin doon ay fully book na pala ang mga biyahe simula 16 hanggang May 21. At dahil nga fully book na dito sa Legazpi ay napagdesisyon na namin na bumalik ng Sorsogon upang doon maghanap ng pwede masakayan na bus. At dito nga kami bumaba sa Kumadkad Castilla Sorsogon dahil alam namin na meron ditong booking outlet ang DLTV ko. Bali pagdating namin dito sa Kumadkad ay nagtanong kami sa booking outlet kung may biyahe sila ng 17 kasi 17 ang alis namin galing dito sa Bicol pa balik ng Maynila. Buti nga nakapag-book kami ngayong araw, so biyahe namin ay 17. Ang naging pamasahe pala namin ay 1,400 sa hindi discounted at 1,200 naman sa mga discounted. Kinabukasan nga ay bumalik kami ng Kumadkad dahil nga yun ang araw ng biyahe na namin. Alas 3 pa lang ng hapon ay nandito na kami sa Kumadkad, nandito kami sa booking outlet nila. Ang sabi ng band dito ay darating daw ang bus mga alas 4 pa ng hapon. May dumating nga na DLTV ko, ang akala namin yun na ang sasakyan namin pero hindi pala. At sa ilang minutong pag-aantay ay dumating na nga ang bus na sasakyan namin pabalik ng Maynila. Di ata yan. Tayo na yan. Itong sasakyan natin sa video ito, itong Hino 5106 ng DLTV ko. At sa ilang minutong pag-aantay ay sinabihan na kami na sumakay na kami. Okay na? Kasama ka niya? Oo. Dito, saglit lang, itabi ko na maayos. Ate. Wait lang. Actually guys, pagpasok namin ay napansin ko agad ang ganda ng interior design at nakatubay to seat configuration ito. Equipped siya ng aircon at may humble legroom at meron din siyang armrest. Ang buong akala ko nga dito ay wala itong charging cord pero napansin ng asawa ko na meron pala sa ilalim ng upuan. Siya nga pala mga idol ay hindi equipped ng CR ang bus na ito. At mga 4 PM ay umalis na din ang bus sa bayan ng Kumadkad. Sa ilang minutong biyahe ay narating na natin ang bayan ng Puchao, Pilar, Sorsogon.
Actually guys, pag nadaanan nyo itong ginagawang kalsada rito, ibig sabihin yan ay malapit na tayo sa Daraga Albay. Alam ko sa lahat na nagra-rides patungong Visayas o Bicol, alam nyo naman siguro na taon-taon may inaayos na kalsada. At sa ilang minutong biyahe galing ng Butchao ay nadaanan natin ang kalsada patungong Alobo International Airport. At ngayon naman ay narating na natin ang bayan ng Daraga Albay. At dahil medyo na traffic tayo doon sa may ginagawang kalsada, ay dumating tayo dito sa Daraga na medyo magkagabi na. At pagdating nga ng Banyag Daraga ay medyo na traffic tayo dahil meron ngang Santa Cruzan dito at katapusan ata ngayong pangbiyahe namin.
At sa ilang oras ng biyahe namin galing ng Sorsogon ay narating na namin ang Naga Grand Central Terminal. Ang buong akala ko dito na ang unang stopover namin, pero hindi pala. Tumigil lang dito sa Grand Central Terminal ang bus para daw umihi. At bumaba nga kami ng asawa ko para mag-ihi na din. At napansin ko napakaraming pasahero pa para dito sa Naga. At pagtapos nga naming umihi ay bumalik na kami sa bus dahil aalis na daw ang bus. Ay, sukunso. Yan. Yung pala mga PNO. Yung pala sa scan niya ang PNO. Paglabas namin ng terminal ng Naga, nagtaka ako kung bakit tumigil. Yun pala ay kailangan pala sila mag-diesel. At pagtapos nga ng ilang minutong pag-diesel, ay diretso na kami biyahe. At sa ilang oras ng biyahe ay narating na natin ang pinakaunang stopover, ang Lidman ng Camarines Sur. Baka digdi. Yan, mga DLTV oh. Hindi ako ito. Gusto mo berninda. Ha? Ang unang stopover pala natin mga idol, ang Barangay Mabini, Libmanan, Camarines Sur.
Barangay Mabini, Libmanan, Camarines Sur. Ayun na. Pagkalimbas nga ng 30 minutes ay agad na rin umalis ang bus. Dahil nga sa ilang oras sa biyahe galing ng Camarines Sur ay tumigil kami dito sa may gasolinahan upang mag-relax at umihi na din. At dahil nga pinasya kong matulog muna dahil sobrang antok na ako, pagising ko ay malapit na pala mag-umaga. Pagsapit nga ng liwanag ay nasa bandang Quezon Province pa lang kami. At sa ilang oras na biyahe ay narating na namin ang stopover ng DLTV ko sa Pagbilao, Quezon. Kailan mo salita?
At paglipas na ng kalahating oras ay agad na rin umalis ang aming bus. Oh, pabalik kita Bicol. Nag-loss naman tapos nag-loading din. Ang buong akala ko kung ano ang gagawin lang doon sa loob. Narinig ko doon sa konduktor na magdi-diesel pala ang bus. Maggasolina ta. Yung pala hindi sa mga king loan din nabigamit to. Ito yung king loan. Kanya guys, so ano kaya, hindi ko makakilala yung mga bus na iba nito. Ito sigurado Hyundai ito Hino. Hindi pala ibang bus sa parang biyahe 513 Hino. Mga lumang bus nandiyan pala, nakagarahe na. Dito pala sila sa Pablilaw. At sa ilang minutong pag-diesel ay dumiretso na ang bus sa biyahe namin.
biyahe galing ng Pablao, Quezon ay narating na natin ang Santo Tomas, Batangas. At pagdating nga sa Torbeda Terminal nila ay pumasok pa ito upang makapag-ihi ang iba at makapag-relax na din ang iba at makapag-unat-unat ng mga katawan. Pinastation. Restroom. At sa ilang minuto nga na pag-stop namin sa Torbena Terminal ay maya-maya ay umalis na din at bus at diretso na kami ng PITX.
Bali, ibig sabihin ay papasok na tayo ng Alabang, Muntinlupa. At sa ilang minuto na biyahe galing sa may Naiya International Airport ay natanaw na natin ang PITX Terminal.
tren gitu mungkin sa carousel. Wala sa. Pag-train. Sa taas na kita. Kaya lang kita malako sa pababa. Ano mo? May maray. Bata mga batang darang-darang. Okay lang. Dapat pa rin mabayan sa ulit. Sa wakas ay nakarating na tayo sa PITX Terminal, galing tayo ng Sorsogon City. At sa ilang oras na biyahe, maging maayos naman ang biyahe natin mga idol. At maraming salamat sa mga nanood sa video ito. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Greg TV para sa more videos.